kayo'y nakikinig sa SBS Filipino. Sa ulo ng mga balita, Prime Minister Anthony Albanese dadalo sa Pacific Island Forum. 70 katao patay sa pag-atake ng isang militanteng grupo sa Pakistan. At libreng Wi-Fi sa Pilipinas, popondohan ng halos 4 na bilyong piso. Sa detalye ng mga balita, tutulak patungong tonga si Prime Minister Anthony Albanese ngayong araw para sa Pacific Island Forum. Tatalakayin sa 3 na pagtitipon ng usaping politikal at pang-ekonomiya ng rehiyon na nakatuon sa climate change. Sa tumataas na sea levels at lumalalang natural disasters, ilang bansa sa Pasipiko ang patuloy na nananawagan para sa climate fund. Dadalo din si United Nations Security Chief Antonio Guterres para bigyang diin ang pangangailangan sa climate justice at seguridad. Samantala, isang pagsisiyasat ang nagsasabing isa ang tax system ng Australia sa dahilan ng hindi pagkakapantay-pantay sa bansa. Pinag-aralan ng Anglicare Australia ang pagkakahati ng yaman ng mga mamamayan sa nagdaang 2 dekada at napag-alaman na ang pulisa ng pamahalaan sa pagbubuwis at ang superannuation ang nag-aambag sa wealth inequality. Ayon kay Director Casey Chamber, kailangan ng reforma para masolusyunan ang problema. Samantala, nagdiwang ang mga traditional owners ng Western Australia sa pagbuo ng bagong National Park and Joint Management Venture. Nagdagdag ang state government ng higit 325,000 hectares sa conservation estate na kadugtong ng Kalbarri National Park. Ang bagong reserves ay pamamahalaan ng Nanda Traditional Owners. Ang programa naman ay bahagi ng Indigenous Land Use Agreement. Balita sa labas ng bansa, nasa 70 katao ang nasawi matapos atakihin ng separatist militants ang probinsya ng Balochistan sa Pakistan. Tinarget ng pag-atake ang mga istasyon ng pulis, mga riles at kahit mga dumadaang sasakyan sa mga highway sa pagtatangkang kontrolin ang rehiyon. Inako ng Balochistan Liberation Army ang pag-atake sa pamamagitan ng mga email na ipinadala sa mga mamamahayag pero hindi pa ito nakukumpirma. Samantala, nasa 30 katao naman ang patay sa pagbahadulot ng pagguho ng isang dam sa Sudan, habang nasa 200 katao pa ang naiulat na nawawala. Binisita na ng leader ng Sudan na si General Abdel Fattah Burhan ang mga apektadong lugar at pinaniniwalaang tataas pa ang bilang ng mga nasawi. Sa ibang balita, sinisisi ng Foreign Ministry ng China ang Pilipinas matapos ang banggaan ng Chinese Coast Guard boat at fisheries vessel sa West Philippine Sea. Nagbuga ang Chinese Coast Guard ships ng mga water cannons, hinarang at inararo ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources malapit sa Escoda Shoal. Giit ni Foreign Ministry spokesperson Lin Jiang, ginawa lamang ng Chinese Coast Guard ang nararapat na aksyon laban sa mga barko ng Pilipinas na hindi pinapansin ang kanilang mga warning. Kaugnay naman ito, patuloy na maghahain ang gobyerno ng Pilipinas ng diplomatic protest para maresolba ang issue sa pinag-aagawang rehiyon. Sa Pilipinas pa rin, inanunsyo ng Department of Budget Management ang pagpapalabas ng 3.8 billion pesos na pondo para sa pagpapatupad ng programa ng pamahalaan na free nationwide Wi-Fi. Agad hinimok ni Senator Francis Tolentino ang Department of Information and Communications Technology para sa implementing agency ng Free Wi-Fi for All program na mag-install ng 13,462 access point sites at palawakin ang digital connectivity ng bansa, lalo na sa mga liblib na bayan, at inaasahang makikinabang ang lahat sa pagpapalawak ng internet connectivity na ngayon ay itinuturing ng isang malaking pangangailangan. At para sa lagay ng panahon ngayong araw ng Martes sa Perth, may mga pag-ulang mararanasan at 21 degrees Celsius. Sa Adelaide, may maaraw at 23 degrees Celsius. Sa Melbourne, mahangin pero maulap at 20 degrees. Sa Hobart naman, ay may mga pag-ulan din at 20 degrees. Maulap sa Canberra at 17, maaraw sa Sydney at 24 degrees Celsius. Sa Brisbane, maulap at 28, may mga pag-ulang mararanasan sa Cairns at 28 degrees at maaraw sa Darwin at 35.
35 degrees Celsius. At yan ang kabuuan ng mga balita natin sa oras na ito. Ako si Edinel Magtibay para sa SBS Filipino. Nais niyo bang makinig na iba pang kwento na tulad ito? Makinig sa Apple Podcast, Google Podcast, Spotify o sa iba pang podcast apps.